unahin natin siyempre ang appointment nito pong si Secretary Rex Gatchalian. Noong February 1 kahapon po o noong isang araw inanunsyo po ng Malacanang na ang ating bagong secretary sa nakikita po ninyo dito sa screen ay walang iba kung hindi ito pong si Congressman Rex Gatchalian ng 1st District of Valenzuela City. Ayon po sa ating mahal na Pangulo, posted niya po itong sa kanyang Facebook page, congratulations sa pinakabagong miyembro ng ating gabinete, DSWD Secretary Rex Gatchalian. Ang iyong hitik na karanasan bilang opisyal ng Balansuela ay isang malaking kontribusyon sa ahensya. O dito makikita natin mga tol na pumipili ang ating mahal na pangulo hindi lamang dahil sa kilala niya ang kanyang itinatalaga kung hindi tinitingnan niya din po ang karanasan at kakayahan nito na paglingkuran ang ahensya na kanyang pamumunuan. At in this particular case, syempre, ang binata na si Congressman Rex Gatchalian ang napili ng ating Pangulo na pamunuan ang DSWD kapalit ng officer in charge nito na si Eduardo Punay. Basahin ko po ang particular ng balita tungkol po diyan. Nakalagay po ito sa Philippines News, Philippine News Agency, Rex Gatchalian's appointment as DSWD chief held. O, ito po ay kumbaga talagang pinupuri ng karamihan. Pero hindi naman mawawala yung kritisismo eh ng iba kung bakit uh, ang ating pangulo itininalaga itong si Rex Gatchalian. Lagi po palaging mayroong kontrabida ika nga. Pero mas marami pa rin ang sumusuporta sa pagkakatalaga nitong si Congressman ngayon ay Secretary Rex Gatchalian. Sabi po dito sa balita, Manila, Lawmakers on Wednesday loaded President Ferdinand R. Marcos Jr. move to appoint Valenzuela Representative Rex Gatchalian as Secretary of the Department of Social Welfare and Development. House Deputy Speaker Ralph Recto said Gatchalian is the right choice as shown by his performance during emergencies while he was the mayor of Valenzuela City. Sa ating pagkakaalam, ito po ay three-termer mayor ng Valenzuela City at sa kanyang pamumuno bilang mayor ng Valenzuela City ay napabilang po ang Valenzuela City sa top 10 most outstanding city in the Philippines. Ano? Kaya talagang magaling po itong mamuno. Siguro kayo din pong mga nakakaalam diyan sa Balansuela City dahil diyan po ito nang galing. Kayo mismo ang nakakaalam. Sabi po dito ni Ralph Retto, And if being a DSWD head requires the handling of disasters and managing development, he's been there and done that. Oh, Na-experience na daw po at naisakatuparan na nitong si Secretary Rex Gatchalian ang mga ganyang uri ng pagresponde sa ating mga kababayan Pilipino lalong-lalo na sa pagharap po sa mga kalimidad na unfortunately dumadaan po sa ating bansa in particular sa kanilang lungsod diyan po sa City of Valenzuela. Okay? Anyway, mahaba yung balita kaya i-shorten ko. Gusto ko lamang din ipahayag sa si inyo ang isang pagsuporta ng kapwa niya mambabatas na si Representative Elpidio Barsaga Jr. Tingnan nyo mga tol, dito nakikita po natin na unti-unting nagkakaroon ng pagkakaisa ang ating bansa. Itong mga naglo-loud ng o nagko-comment sa ating pangulo sa pagtatalaga kay Secretary Rex Gatchalian, mga hindi po ito kakampi ng ating pangulo nung nakaraang halalan si Congressman Ralph Recto, kung hindi ako nagkakamali, ang kinampihan po niyan ay ang natalong si Mayor, former Mayor Isko Moreno. Tapos ito namang si Representative Elpidio Barsaga Jr. ng Dasmarina City, ang kinampihan naman po nito ay ang natalong si Attorney Lenny Robredo. Pero yung anak kasi ni Congressman Barsaga, kampi po kay Bongbong Marcos. Yun naman po ang nakakatuwa. Nung panahon na yon, kumampi po yung anak ni nitong si Congressman Barsaga kay Den Bongbong Marcos pala ngayon ay ating Pangulo Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ano ang sinabi nitong si Congressman Barsaga ng Dasmariñas City? Sabi niya po dito, President Marcos made a great choice in appointing Valenzuela Representative Rex Gatchalian as Secretary of Social Welfare and Development because of his sterling record as a local chief executive and a lawmaker. Kaya nakakatuwa ito mga tol ano. That is why ipinapakilala po natin every now and then ang bagong sekretary ng DSWD. Kasi marami pa rin po sa ating mga kababayang Pilipino ang hindi pamilyar dito po kay Secretary Rex Gatchalian. Kaya dapat bigyan po natin ng emphasis katulad ng pagsuporta natin kay dating Secretary Erwin Tulpo ito pong mga naging uh, karanasan ni Secretary Rex Gatchelian sa kanyang paglilingkod sa bayan nung siya po ay pinuno pa at mambabatas diyan po sa lungsod ng Valenzuela. Ituloy pa po natin ang sinasabi dito. Being a three-time mayor of Valenzuela City, his personal touch in attending to the needs of his constituents will be invaluable as he takes the helm of the Department of Social Welfare and Development. In short, ang emphasis ng mensahe sa ikalawang paragraph dito nitong si Congressman Barsaga, meron pong napakagandang karanasan bilang lingkod bayan ito pong si Secretary Rex Gatchalian. Kaya naman, yung karanasan na yan na natutunan niya sa Valenzuela ay pwede niya pong dalhin in a national scale sa pamamagitan po ng pagiging kalihim ng DSWD. He is a perfect fit for the role because he personally knows and has seen the problems of his poor constituents who are in need of medical assistance livelihood and other basic services and truly yan naman talaga ang kailangan ng isang secretary sa DSWD ang nauunawaan kung ano po ang mga pangangailangan ng mga kababayan po natin especially mga maghihirap kasi ang tinutulungan po talaga ng mga ng DSWD ay ang mga kababayan po natin ng mga mahihirap and most especially yung poorest among the poor. It is therefore my honest opinion, sabi niya, that our friend and colleague will succeed as social welfare secretary not only because of his credentials but because of his genuine desire to serve the poor and uplift their lives. And that is why ang emphasis natin, binata si Secretary Rex Gatchalian, kaya mas focus po ito sa ahensya na kanyang pamumunuan. Eh syempre, walang asawa sa gabing katabi, walang mga anak na iniisip kung hindi ang sambayan ng Pilipino sa pamamagitan kung paano niya nga ito mapaglilingkuran bilang pinuno ng Social Welfare and Development Agency. Okay? Ito pong ating dating sekretary na si Erwin Tulpo ay nagpahayag naman po ng pagsuporta para po sa ating bagong sekretary. Ayon po kay Sekretary Erwin Tull,